Hi guys, this is me again, Gacayan Mendoza, and welcome back to my channel. Ayan. So for today's video guys is, ayan, obvious naman po dyan sa title is mag-unbox tayo ng kauna-unahan kong Ringlight. Ayan. Hindi ko alam kung first to kasi before is nag-DIY ako ng Ringlight. Ayan, ipapakita ko siya dito. Pero unfortunately, last week while filming is natumba po siya. So, ayun, boom, basag. So, sabi ko sa sarili ko, baka ito na yung perfect time para bumili ng totoong Ringlight. Ayan. So, eto siya guys. So, pakita ko na. And 1, 2, yay! Ayan siya. It's 36 cm po siya. Actually, ito is, binili ko siya sa isang friend ng friend ko. Opo. Kasi, mas ginusto ko na lang na bumili sa kanila kasi at least yun, just in case na may damage man ito, at least madali ko na lang silang i-contact, madali ko na lang ipapalit. Ayan. Kaya, sa kanila na lang ako bumili. Though, pwede naman ako mag-order sa mga online shop like, toot! Ayan. Sariling effect. Though, pwede naman ako mag-order sa kanila. Pero yun nga, mas gusto ko na lang mag-order sa kakilala ng friends ko. At saka, yun nga, support local tayo. Girl, diba? Pinick up ko siya kahapon. And yes, naghintay talaga ako ng kinaumagahan today para i-unbox to. Para sa inyo guys. Para mag-review naman tayo ko. Sana ma-achieve natin yung pag-unbox. Ayan. So, dapat sa pag-unbox na to is, meron tayo nitong cutter. Ayan. Tsaka nitong scissor. Ayan, scissor. Ayan, buksan na natin guys. Ayan. Yung price pala niya, later ko na lang sasabihin kung magkano. Kung worth it ba or hindi. Ayan. Feeling ko mas safe tong buntis. At saka very safe naman yung packaging niya. It's naka-bubble wrap siya. So, feeling ko naman hopefully secure at saka walang damage. And shoutout nga pala sa mga friends ko na nakasakayan ko kahapon. Tapos, nilibre ako ng pamasahe. Nilibre! Ayan. Si Ate Bea, hi, from US. Kakauwi niya from US. And si Renz, hi. And kay Popo, hello. Though hindi naman ako famous. Guys, ayan na siya. Tcharan! Feeling ko ito muna. Feeling ko ito yung tripod niya. Obvious naman. Oh my God. Oh my God. Hala, kinikilig ako. Hala, kinikilig ako. Hala, kinikilig ako. Ano to? Ah, okay. Support pala niya, parang base. Ayan. And, pwede din siya. Feeling ko pwede itong pataasin. Ayan, ganito po siya kahaba. And pwede pa siyang pahabain dito, I guess. And next natin is yung talagang Ringlight. Ayan siya. Ayan. Bubble wrap. And ayan, naka-plastic pa po siya. Huwag natin sirain tong plastic kahit sinisiraan tayo ng mga plastic nating friend. Huwag natin sirain tong plastic
plastic kahit sinisiraan tayo ng mga plastic nating friends. Charot! Ayan. Feeling ko naman, nung na-deliver sa kanya is chinek na niya kasi. Ayan. May name na siya dyan. Naka-tape. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayan. Ayan. Tapos may message siya, yung seller, sabi niya, "Hi dear, feel free to tag. Thank you for purchasing my product. Kindly send me a feedback selfie upon receiving the item. Refer me to a friend and get a cash back." Yes. Ay, oh my gosh, ayan siya. Excited na ako. Ayan siya. Ito yung sasaksakan niya, ayan. Tignan natin kung mahaba. Tignan natin kung mahaba. Tignan natin kung mahaba. Tignan natin kung mahaba. Mahaba! Charan! Okay. Tapos, mahaba siya. Mahaba siya. Mahaba siya. Mahaba siya. Kasi, etong mismong ring light is, meron pa siyang wire. Hindi lang siya yung mismo isasaksak dito. So, oh my gosh, kinikilig talaga ako. This one, I guess, is, i-connect mo to. Itong sa may saksakan here, sa mismong ring light. Let's see. Ayan. Pumasok! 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 Ayan. Ito siya. Ayan, ayan. Lagyan muna natin sa here. And, Ito, I guess ito yung sa my phone, yung ilalagay sa may gitna ng ring light. So, buksan na natin siya. I love it. Okay. Tapos lalagyan mo siya. Ano to? I'm not sure. I got it na. Wait lang. Natatanggal pala ito. Ito, natatanggal pala siya. And I guess, ayan. Ang ginawa ko is, ito, tsaka ito. Lalagay lang natin siya dyan. And para malak siya, meron ito. Ayan. Ilalak lang natin. Para safe. Ayan. Nalock na siya. So, ibabalik lang natin siya here. Ayan. Tas ito pala dito sa baba para sa may stand. Taas may stand. Lalagyan mo siya natin here. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. Tapos, ito. Ito pala guys, ayan. Makikita nyo, meron siyang parang tornilyo ba? Hindi ko alam anong tawag dito. And binalik ko siya. Tapos, ayun, nahulog. Mamaya ko na lang siya pupulutin. We're almost there, guys. So, ayan. Nailagay ko na siya, guys. Oh my gosh. Na-excite ako. Yung tripod ko, tapos literal na bumbilya siya kasi yun nga, yung DIY ring light ko before is nabasag. So, ito muna for the meantime. And, at least ngayon, meron na tayo nito. Totoong ring light. Ayan. Pero wait, papatayin ko muna yung ito para makita natin kung gaano kaliwanag to. Okay? So, uulitin ko. Ito yung ring light ko ngayon. Ay, ito yung lighting ko ngayon. Ayan. Ito. And ito naman sasalpak ko.
Ito yung room kapag walang ring light. Ito. Ito. Ayan guys. Ito na yung ring light. Oh my gosh. May pinagbago ba? Ayan. I think may color, may plus to eh. Ayan. Padilim ng padilim. Ayan. Ayan na. Ito na yung pinakamadilim. Then, yung pinakamaliwanag is ayan. Ito na yung pinakamaliwanag. And I think nagpapalit siya ng color. Ewan ko kung anong color to. Ayan. Oh. Ooh. Hindi ko alam anong color to. Then, this one, hindi ko lang alam kung anong color to. And the next one is this. Pwede din siyang pahinaan. Mas dim, ayan. Mas maliwanag, ayan. Change ulit. Change. Oh my gosh. Kinikilig talaga ako. So, ayun nga guys. Itong ring light na to is nabili ko siya ng 1,800 pesos. Yes po. And I guess, worth it naman siya kasi wala naman siyang damage. Wala namang kulang sa mga parts niya. Ano ba? Mahaba yung wire ng ring light. Ayan. Siguro mga 3 meters. 3 meters yung haba ng ring light. Ayan. So, mahaba siya. So, ayun guys. Hanggang dito na lang yung video. Don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. So, thank you guys once again. I'm Gacayan Mendoza. Bye!